Good day, Orteans. Your lecturer for today is Professor Keisha Alyssa Brillo, top 3 in the October 2016 Criminologist Licensure Examination. Don't forget to subscribe and press the bell button to receive the latest updates. Take it away, Alyssa. Probation was first legally established, okay, in the blank, but to trace its origins to earlier schemes for humanizing criminal justice under the common law of England. These procedures were brought over with the law and customs of England and was adopted by the colonies who settled the eastern shores of United States. Masyadong maraming palabok yung question. Pero ang tinatanong lang talaga dyan, saan ang probation, saan siya na first legally established? Saan unang naipasa? Yun yun. Legally ang ano nyo dyan, ang keywords nyo dyan, legally established. Saan siya unang naipasa na batas? Okay. Chat nga kayo ulit. Ayan. Okay, may konting nagkamali. Pero majority ay correct. Okay? United States. Ang origin sa England, dalawa lang naman yan eh. Nag-originate ang probation, kumaga saan siya nagsimula, sa England. Pero unang naipasa ang batas, kaya nga first legally established sa United States. Sa Massachusetts yon specifically. Okay? Kaya United States ang sagot. Pero kapag tinanong kayo, saan siya nag-start? Yon. Sa ano yon? Ito na yung question. What is the country whose early schemes for humanizing the criminal justice under its common law originated probation? Tinatanong lang talaga dyan, saan nag-originate ang probation? Okay? History yan. Sige. Konti pa lang yung pumapasok na chat. Oh, wala na. Okay, very good, very good. Okay, so wala na. Correct naman lahat, England. Okay, so tandaan niyo yan ha. Kapag ang tanong ay kung saan nag-originate ang probation, England. Pero kapag ang question ay saan ito na-established legally, saan unang na-established legally, United States. Okay. He is the first appointed probation officer in the world. He is the first appointed probation officer in the world. Okay, so answer. Sino ba si Benjamin Franklin? Hindi ko kilala yan. Sige. Halo yung sagot nyo, halo. Iba-iba. May nag-B, may nag-C. Oo nga, scientist. Okay, si Hans Gross, father of criminalistics, di ba? Kakaalala ko lang. Tama ba? Basta, yun na yun. Okay. So, wala na papasok? Maraming nagkamali. Sige, meron pa. Last na yan si JM. Okay, correct yan si JM. Kahit last. Okay. I-analyze natin yung question. First appointed probation officer in the world. First appointed probation officer in the world. Okay. Ang correct answer ay si Edward Savage. Ang inyong clue, word na appointed. Okay, appointed. Ibig sabihin, inappoint siya ng government. Okay, ganito kasi yan. Si John Augustus, kaya lang siya tinawag na, siya yung first true probation officer. Siya yung totoo talaga. Pero,
hindi naman siya appointed ng government. Hindi siya sinasahuran ng government. 'Di ba? Ano lang siya? Voluntary nga lang yung ginagawa niya. Pero siya nga lang yung tinuturing na kasi nga sa kanya nag-start yun eh. Sa kanya nag-start yung probation. Siya yung nagsilbing probation officer. Kaya siya tinawag na first true probation officer. Pero nung nakita ng gobyerno na okay, maganda yung idea mo, John Augustus, maganda. Dapat yan ay illegalize na, okay? Gawing legal yan, isa batas yan. Gumawa tayo ng probation law, okay? Kaya nung nagkaroon ng probation law, parang sa atin, di ba may probation law din tayo, PD 968. So yun, nagkaroon ng law noon, nilegalize na siya. Siyempre, dahil merong law, edi kailangan ano yan, di ba yung law, alangan namang natutulog lang yan. Kailangan i-enforce yan, di ba? Kailangan i-implement. O dahil meron ng probation law na isinabatas sa US noon, galing sa idea ni John Augustus, kailangan nilang mag-appoint or mag-hire, para mas mag-gets nyo na lang, mag-hire ng probation officers. Okay? Parang dito din, di ba? Nag-hire ng mga police officer, ng probation officer, okay? So yun. At ang unang-unang hinire ng government ay si Edward Savage. Okay? Gets ba? Kaya huwag kayo malilito. Pag ang question, first true probation officer, si John Augustus. Pero pag ang question naman ay, for example, first probation officer appointed or employed by the government, si Edward Savage ang sagot. Dito walang nakalagay na government kasi usually yung keyword dyan nung mga students o mga reviewees, government. Pero minsan wala yung sa question. Pero pag dito, pag tingnan nyo lang, first appointed. Okay? Inappoint siya ng government. Si John Augustus hindi siya inappoint. Voluntaryo lang yung pag-act niya as probation officer. Okay? So clear tayo dyan. Wala na nag-chat. Okay, so wala na nag-chat. Next. Father of probation in the United States. Okay. Sino yung father of probation in the United States? O, madali lang yan kasi nasabi na natin yan, di ba? Pero kahit madali lang, sumagot kayo ha. Baka sa isip nyo, tangin na madali lang naman yun. Bala ka dyan, ma'am. Hindi ganon. Kailangan sumagot kayo. Para ma-practice yung utak nyo para gumagana. Di ba? Okay. So, bakit parang, wala pa. Kala ko mali yung sagot eh. Si JM, siya pa lang yung nagbe-message. Okay. Odessa, Dong, sino pa ba? Correct naman. Merong isa na wrong or meron pa bang papasok? Okay. Majority ay, yun, binawi niya na yung sagot niya. Okay. Ganyan talaga. Huwag kasi kayong huwag kayong basta tira lang ng tira. Okay? Kailangan yan, pag-isipan mo ng mabuti. Basahin ng mabuti yung question. Kasi, dito, pwede nyo pang mapalitan yung sagot nyo. Pero sa board exam, ako hanggat maaari, wag na kayong magkakamali. Kailangan, pag nag-shade ka, yung isi-shade mo, yun na yun. Sure ka na dun. Diba? Mahirap pagpabago-bago ng isip. Okay, so, halos lahat naman, di ba? Correct? John Augustus. So, madali lang yan na. Move on na tayo dyan. Father of probation in the United States ay si John Augustus. Okay, sino naman ang father of probation in England? Ayan, madali lang din yan. Hindi naman siya kailangang i-memorize, di ba? Okay. O bakit may nagkamali pa rin? Okay, so lahat naman ng pumapasok na chat ay Delta. Okay, very good, very good. O diba, ang dali lang ng probation eh. Ang dali lang ng non-insti actually. Kung mapapansin nyo, sa institutional correction, maraming i-memorize. Diba? Kahapon, daming mga concept. Hindi ko alam kung na-memorize nyo talaga, pero basahin nyo ulit yon.
Pero pag sa non-insti, konti lang yung i-memorize nyo. Ang sa non-insti kasi ano dyan eh, paiikot-ikutin lang kayo sa probation, pardon, parole, amnesty. Iniiba-iba lang yung definition. Okay? Iniiba-iba lang yung pagkatanong, yung pinaparaphrase lang. Pero isa lang ibig sabihin. Kumbaga tinetest kayo kung naiintindihan nyo ba talaga. Unlike pag sa insti o pag sinabing ang sentensya niya ay 1 day to 3 years, wala na kayong ibang papalit na word sa 1 day to 3 years. Yun na yun. City prisoner yun, di ba? Yun yung sinasabi ko. Kaya kailangan nyo lang i-memorize yun. If you want to learn more from her, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of her lectures. Or you can watch the rest of her lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on Ortea Criminology Review's Facebook account for more details. See you soon, Orteans!